Ito ang nangyayari sa mga tao na nakikita natin nagkakapilang. Ito yung nangyayari sa mga tao na nakikita natin nagbabakasyon lang, nagta-travel lang. Samantalang tayo, pagod na pawis tayo just to earn this amount. Because they discovered this rule of 1% of 100. Kami ng Hong Kong, alam nyo ba, may mga sumisigaw talaga, Dok, di ba? Imagine mo, di ba sabi ko, nasa Macau, meron nakakilala sa akin, kasi 25 countries po yan. So, ibig sabihin po, hindi ko naman ginagalaw, wala akong ginagawa, it's automated, in-automate ni YouTube. Maano lang siyang pakinggan, pero alam mo ba, this is the good news to everyone, sa lahat sa atin nanonood, whether nasa ibang bansa ako na nandito ako sa Pilipinas, lahat ng binanggit ko, it's possible, because I'm experiencing it. Nandito ako sa Pilipinas, posible. Dok, marami kang mga ganito. Hindi po, you can start. Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers, this is Dr. Gigi Disunga. Positive Day Gilibers, this is Dr. Gigi Disunga from Rockstar Holding Corporation. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilibers natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. Sa lahat ng gusto magpa-codes kay Doc, pwede na tayo face-to-face. Meron tayong schedule, I think, sa Bulacan. And if you need a speaker for your seminar, pwede na rin tayong face-to-face. PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid. And of course, sa lahat ng mga nag-aabang ng reveal natin, malapit na this week, lalabas na natin ang price para makapagsimula. Salamat sa mga nag-PPM sumasabog na po yung cellphone ko. Thank you sa inyo. And don't forget, you are beautiful, just reveal. Alright? Okay, so ngayon pag-usapan natin how to start a non-traditional income. Ito sa ating lahat. Ngayon ko lang na-realize po, itong ginagawa ko tong script and ngayong itong last part ng sabi nila malapit na tayo sa post-pandemic, pero since last year po pala, yung income na meron ako nanggagaling na sa non-traditional. Wala na po pala akong income na traditional, right? So ano ba yung traditional at non-traditional? Untraditional income, ito yung syempre yun, employed ka, di ba? Yung lahat ng income mo galing from your pawis. Normal naman yun, di ba? Galing from your time, your effort, you are being paid per hour. So, ayan po yung traditional income. Of course, pwede rin niya manggaling sa traditional business. Alright? So, yan yung traditional business, you have your product, you sell your product, you have your employee, yan, mga traditional business. And you have your office, you have your store, yan po yung mga traditional business. Okay? So, kumikita tayo dyan. Okay? Kung if you are in the traditional income, wala namang masama dyan. Okay? Tuloy mo lang yan, kapatid. If you are happy, fulfill ang passion mo, ang dream mo, you are happy and you can help your family, okay tayo dyan. Okay? Ang sinasuggest lang natin, sa mga gustong mag-shift from traditional to non-traditional, you can try non-traditional income because it's non-stop. Non-stop, ayan po ang difference ng non-traditional income sa traditional income natin, alright? And it's coming from different direction. Yan po ang maganda sa non-traditional. From different direction na hindi mo na alam, ito pala, meron pa akong income, meron pala akong ganito, alright? So, pag-usapan natin, paano ba ma-set up yan, Doc? Okay? So, bago tayo magtuloy, share ko lang po yung mga non-traditional income ngayon ni Doc na hindi na pala galing sa traditional. Like, I have my YouTube channel. It's non-traditional. Hindi naman traditional na, di ba, hindi naman tayo tinuruan. Wala namang course para mag-vlog ka tapos kumita ka sa YouTube. Walang ganun, di ba? Ang course ko po ay education. College, graduate po ako ng BS Ed, then nag-MA ako ng, Science Education. Then, ang PhD ko, Environment. Pero wala naman doon, kahit isang minor, kahit isang elective course na how to become a YouTuber, how to become a vlogger. Wala, di ba? So, it's a very unexpected and non-traditional na makakuha ko ng income for more than 3 years na from YouTube. And it's very consistent. Every 22nd of the month yan. Minsan pa lang kami ni YouTube. May nice lang. Okay? So, pero ako pala yung, parang meron lang ako hinintay. Alright? So, that's first. And another income natin is, coming from my, ang tawag dito, skills.
So, we are coaching, seminar, speaker tayo. So, ayan. So, hindi rin yan traditional kasi hindi rin naman ako nag-course. Wala din naman akong course na nag-graduate ako to become a speaker. May course ba? Gano'n? Meron siguro mga related, mga short term, di ba? And how to become a coach. Yan, may mga short term. So, actually, nag-avail tayo ng mga program dyan. So, diyan nanggagaling yung ating income, second income natin na non-traditional, di ba? So, sino ba yung na mag-aakala dito kung magkakaroon ng income hindi sa pagiging graduate ng environment, right? And ano pa po? As you know, yan, member din tayo ng IMG. So, sa IMG, wala din namang course na ganon. It's a financial industry. Malayo po. Pag tinignan niyo po yung mga course ko, napakalayo po sa ginagawa ko ngayon sa providing financial education. I'm an educator but not in finances. So, nagtuturo ako ng biology, mga hayop, mga halaman, mga kalikasan, mga bundok. Ayan ang aking inaral lang ilang taon. Yan, sabi ko nga lagi, nakikita yung mga bundok na to. JB, mamaya syatan mo nga, bigyan mo para makita nila. Yan pong bundok, ilalagay mamaya ng aking assistant dito. Inaral ko po dyan kung ilan ang mga hayop dyan. May bilang po ako kung ilan ang mga ibon, kung ilan lahat, pati halaman. So, yan po inaral ko. Pero hindi po yan ay tinuturo ko ngayon. So, it's non-traditional. Non-traditional income na meron ako. And mamaya explain ko rin sa inyo ng konti. Okay? And now, I'm starting something sa SMDC po. So, meron akong pinuntahan sa Cheerful Residences. Pakita kami ng konting video clip po dyan. So, nagpunta po kami doon para to visit SMDC project sa Mabalacat, Pampanga. Yan, para makita nyo po. Okay? Pasok tayo sa bahay nila, ma'am. Expectation versus reality. Kasi pag mo pa lang ng... Mahirap i-maintain yung ganito kaayos. Siguro daw kung meron, yung isang anak pa nga lang. So, Doc, ang haba naman ng intro mo, it's not an introduction. It's part of the vlog po. Kaya naka-spend ako ng 5 minutes. Kasi pinapakita ko lang po sa inyo what is a non-traditional income compared to traditional income. Alright? So, paano ba ako magkakaroon ng ganyan, Doc? Yan dito po. Alright, magkape muna tayo. The rule of 1% of 100. Rule of 1% of 100. So, mag-compute muna tayo Mag-compute muna tayo para magkaroon ka ng non-traditional income. For example po, meron kang under you have 100 persons. 100 persons. Let's say meron kang isang income doon or meron kang income doon na 1% na lang. For every 100 person yan, bawat isa merong kang 1% na income. At bawat isa dyan, sa 100 na yan, kumikita sila ng, let's say, 10,000 pesos. Okay? So, compute natin, nag-compute na ako kanina. Sa 10,000, bawat isa sa 100, you have, magkano, JB? You have 10,000 pesos. I-add mo yon. Sa 100 tao, ulitin natin sa 100 tao, kumikita ng 10,000 pesos at meron kang 1%, you will have 10,000 a month. That's just for one part. One part lang po yan or one group lang yan. What if you will be able to establish, let's say, 10 groups, 10 teams? So, yung 10,000 mo times 10 is, magkano yun? 100,000 ba, JB, no? 100,000. So, in other words, for 1 month, nangyayari yan. Sa isang buwan, meron kang 100,000 income na galing sa non-traditional. At alam niyo po ba, ito po ang nangyayari sa maraming tao na mayaman natin ngayon. Ito ang nangyayari sa mga tao na ikita natin nagkakapilang. Ito yung nangyayari sa mga tao na ikita natin nagbabakasyon lang, nagta-travel lang. Samantalang tayo, pagod na pawis tayo just to earn this amount. Because they discovered this rule of 1% of 100. Doc, paano ko gagawin yan? Alright? So, ito po sila po, it's either they are selling products or services. Right? So, mamaya, bibigyan ko kayo ng concrete. Paano natin gagawin yan? Alright? So, that's the rule of 1% of 100. Non-traditional income. Hindi po siya dependent sa time mo. Hindi siya dependent sa effort mo. Hindi siya dependent sa'yo. Saan ka dependent? Dependent ka dun sa 10 teams mo. Okay? So, second po, na non-traditional income na non-stop. Ito kasi yung rule of 1% of 100, non-stop po yan.
ibig sabihin po, kahit ikaw may sakit, non-stop ang income mo. Kahit hindi ka gumagawa, kahit natutulog ka, non-stop ang income mo. Because 10 groups of people are working for you. That's the rule of 1% of 100. Alright? So, second po, second criteria when you start your non-traditional, non-stop income is ito po. You have to automate everything. Automated. Ayan po yung nangyayari sa mga mayaman. Facebook, bakit mayaman? Automated. Diba? Amazon, bakit mayaman? Automated. Shopee, bakit mayaman? Automated. Lazada, bakit mayaman? Automated. Lahat po ng yumayaman sa paligid natin, automated. They have system. For example po, yung binanggit ko kanina, YouTube, it's automated. Hindi ko naman alam kung sino nanood, bakit ako ba naglalagay doon? O 5 views. Meron akong 5 views sa Hong Kong, meron akong 10 views or 100 views sa Europe, meron akong 100 views sa US. Tinignan ko po yung aking analytics, meron akong 25 countries. 25 countries po kayo nanonood. So buong mundo, nakalata na natin. 25 dyan, mga may mga delivers dyan. Kaya nung isa, nagpunta kami ng Macau. Nag-attend ako ng tawag dito, sorry, JB, palis na lang ito. Ang taga na memory. Loading ito. Nag-attend ako ng convention sa Macau. Then nagpunta na rin kami ng Hong Kong. Alam niyo ba, may mga sumisigaw talaga. Dok, di ba? Imagine mo, di ba sabi ko nasa Macau, meron nakakilala sa akin kasi 25 countries po 'yan. So ibig sabihin po, hindi ko naman ginagalaw, wala akong ginagawa. It's automated. In-automate ni YouTube. Siya na may kagagawa niyon, di ba? Kaya yung income tuloy-tuloy po siya. Non-stop, kahit anong mangyari, kahit na magkagulo pa tayo, kahit na nagka-pandemic, whatever, hindi ko po naramdaman ang pandemic sa income ko sa YouTube. Kasi tuloy-tuloy siya, it's automated. Yan din po nangyari sa mga mayayaman, hindi nila masyadong naramdaman. Lalo doon sa mga nasa technology, di ba may mga top 10 countries na industry na lalo pang yumaman, hindi nila naramdaman yung pandemic because everything is automated. The system is working for them. So that's the second, right? And third po, third na criteria pag nag-start ka ng source of income mo, you have to connect globally. So, yung production mo dapat na natatapos siya, dumaan globally. Alright? So, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Let me share one example. After ko pong mag-resign as public school teacher, as you know, nag-work po ako sa Manila. So, I work as an executive director ng isang, businesswoman na napakayaman niya po. Itago natin sa pangalan. Isa po siyang Chinese. So, executive director niya ako dun sa NGO. And at the same time, ang laki po ng business niya. So, dun kami sa building niya, dun ako nagwo-work. So, isang department yun. So, nakikita ko din, ano yung transaksyon ng iba't iba niyang business. Alam niyo ba, ito palang sikreto nila. Ito po sikreta. So, dito dinidesign yung product niya. Wag ko na sabihin ko ano yung product niya. Dito po, ang nagdi-design ng mga products niya na yun, ano po siya? Pilipina po siya. Yung designer niya. Pagka-design po dito, pag-approve na, alam niyo saan ginagawa, saan pinuproduce sa ibang bansa. Pagtapos na doon, dumidiretso sa mga SM malls. Yun po nangyayari, connecting globally. Kasi I asked her, sabi ko, bakit ganun yung yung circulation? Kasi ang dami niya naman tauhan sa Pilipinas, ilang floor po kami doon, ilang floor yun, sa kanya po yun, lahat, everything working sa kanya mga businesses. Sabi niya, it's cheaper to produce there. Mas mura doon. So, hindi ko alam kung magkano namumura niya, pero nakikita niya, it's beneficial sa company. Kung hindi dito ipoproduce sa Pilipinas, di ba sabi nga nila, mas mura doon sa ibang bansa ang labor. So, kaya doon po ginagawa niya. Pagdating dito, dinesign natin, ginawa sa ibang bansa, bagsak sa SM. Alright? So, connecting globally. So, parang sa Inspire po, as you know, partner tayo ng Inspire. Meron kami may N-store po kami, may bagong company na pinuput up. So, we are selling meron kaming ka-partner na isang company. We are selling tablets and other gadgets po, equipment. So, connecting globally din kami. May kinukuha na si Sir Harold para i-deliver namin dito sa Pilipinas. So, ganon ang mga transaction. It can be cheaper there or maybe you are, kasi kailangan mo expertise noon or maybe kaya international yan or globally kasi nandun yung buyer mo. Parang ganito lang po yan. Another illustration. Ito po sinisimulan natin na partners. Actually, nag-start na talaga tayo since March sa SMDC. Nandito po ang SMDC
project, nasa buong Pilipinas, iba't iba. Like yung pinuntahan ko nga po sa Babalakat. Ang seller po niya, nasa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Alright? Ang head po namin ng M Group, nasa ibang bahagi, ibang bahagi ng mundo. Nasa ibang bahagi din ng mundo. At ang buyer po ay nasa iba't ibang bahagi ng mundo. So, you see the connection po. So, dito bumibili ang buyer nasa ibang bansa. Alright? So, that's connecting globally. Okay? So, Doc, parang ang bigat ng sinabi mo eh. Huwag po kayo magulat sa automated. Huwag kang magulat sa rule of 1% of 100. Huwag ka rin magulat sa connecting globally. Maano lang siyang pakinggan. Pero alam mo ba, this is the good news to everyone. Sa lahat sa atin nanonood, whether nasa ibang bansa ako na nandito ako sa Pilipinas, lahat ng binanggit ko, it's possible. Because I'm experiencing it. Nandito ako sa Pilipinas, posible. Doc, marami kang mga ganito. Hindi po, you can start. Ang una natin gawin, ganito po sa atin po lahat na gustong magkaroon ng non-traditional, non-stop business. If you cannot start an automated, if you cannot do the rule of 1% of 100, if you cannot connect, wala kang connection globally, just ito lang. Simple lang ang simula mo. Connect yourself sa company, sa tao na may ganitong transaksyon. Kumonekta ka sa taong merong automated income. Kumonekta ka sa taong meron siyang income from the rule of 1% of 100. Kumonekta ka sa tao na meron po siyang na yung business niya connected globally. Yun lang munang gawin mo. Alright? Or either you partner. Kung ayaw mo makiconnect, ayaw ko na magsimula ako na zero. Kung ayaw mo, makipag-partner ka sa mga tao na may ganitong transaksyon. Alright? Then, unti-unti, start your own or build your own. Alright? Sa paano mong paraan, basta you connect yourself with this para magkaroon ka ng non-traditional, non-stop income. Okay? And I can help you. So, you can join our team. You can join Rockstar. So, dalawang team natin na existing. Of course, hindi ka mapa-join sa YouTube ko. Pero pwede kang mag-join sa SMDC Rockstar and IMG Rockstar. Maraming salamat. And please share this video sa lahat ng kaibigan natin sa mga OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabagot mula nating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. Let's go. Let's go. Thank you. Thank you. Parang bigat ata ang topic ko, direct. Thank you po, mga Gilivers. Kape po tayo.